guys, good afternoon. Welcome back to JPC Buanas channel. For today's video, I just wanted to share with you how I dye a fabric. Okay guys, tara let's samahan niyo. Okay guys, ito yung materials na gagamitin natin, suka. Kahit anong suka. Pero yung ginagamit kong suka is yung coconut vinegar. Tapos ito yung pangkulay. Ito yung gagamitin kong pangkulay. Kulay black nito. Yan. Yan, at saka tubig. Tansyahin nyo lang kung gaano kadami yung ikukulo ang kulayan mo. Hindi lang din yung tubig. Tapos ito yung damit na kukulayan ko. Ito yung titinain ko. Kasi yung puti niya, nahawaan ng itim. Kaya, kukulayan ko siya ng black. Sana maging okay. Yan, ilalagay na natin yan. Tapos, ito, suka. Tapos ngayon, isasalang natin yan. Pakukuluin natin. Ayan, papakuluin lang natin yan. Kumulo na. So, ilalagay na natin yung yan. Umitim na siya. Tapos, so, busin ko yung 4 para maitim na maitim. Apat lang yung ginamit ko kasi maliit lang naman na damit. Isa lang naman yung titinain. Tapos ilalagay na natin yung ating damit. Yan. Tapos, kasi mainit. Ginamitan ko ng stick. O, ayan na. Stick lang ang ginamit ko kasi ang init niya. O yan, di ba? Nakulahan na siya. Natina na yung black na. Black na siya lahat. Ayan. Tapos, after nito, huwag manlawan ha. Ito lang, ganito lang. Pigaan mo lang, tapos isampay. Tapos yun na. O, di ba? Ayan na. Yes, nag-work. So, magamit ko na yung damit ko. Ayan na guys, yung dinay ko kaninang damit ko. Ayan na, kulay itim na lahat siya. Hindi patuyuin nyo muna yan ha, bago mo isuot. Tapos, patuyuin, tapos sa kalabahan. Baka pag isinuot mo yan, pag di mo nilabahan, mag-amoy paksiw ka. Kaya labahan nyo muna pag natuloy. Okay guys. Thank you for watching my video. I hope you like it. Please don't forget to subscribe my channel and hit the notification bell button for the updates of my video. Bye bye.